Enjoy! Tanini. Agoy koy, oy. Imong gikawat ang akong kasing-kasing. You're a snatcher. You snatch my heart. Kalaming paminawon sa maong mga pulong, Dulanday. It's a very nice thing to eat. Paminawon. Samtang nagkaon ka, pwede mo ka maminaw. Pwede day. Ingon na imong pagpati kung ikaw nagmahal ug nagpangga. That's my feeling. If you in love or loveless. Itago na lang ko sa pangalang Joven. Just call me Joven. Taga Balusong, Matina, Davao City. Juvencio for short. From Balusong, Davao City. Ang tinuod, nahadlok ka ng gilatawag nga Oplan Tokhang. Really, what is going on dying? I'm afraid of the dark. Kay tungod usa ko ka-adik. Dad, you know, I'm addicted to you. Adik ko sa kong paghigugma, sa kong uyab. Addicted to love. Kay Rita. I love you, Rita. Morita. Kanang naog yun niya si Rita Avila. It's very the same the face of Rita Avila and dying. Muna paminaw na kong rabu si Gestoni. That's why I'm feeling, I'm Gisloni Alarcon. Way back on That's Entertainment. Paminaw na ako maraming nasa salida. Bukas, luluhod ang mga tala. Now showing movie guide. Tomorrow morning, I will bring you my resignation. Marisan. Dili, tala ba? Itala na ni monitor pag resign ka. Marisan na gano'n. Nalipat ko sa kong pagmahal kay Rita. Og nabuta ko. I lips my love of Rita. O dito na nagsugod ang kapnod sa akong kinabuhi. And this is the story of the stand-up of my life. O ini ang naitabo. And this is what happened. Parts, nanghagad ba yung gimmick tong tropa pa sabay sa Sabado ha? Oh, sure, Part. May problema na, Part. Para mailan po kanila parts Bobby na lang di magkukupara sa bang lalaki parts nga ginadinay ilang mga uyab babae pag mugimik dili gusto ko yugon para makakita og laing babae dito. Mao jud ako ganahan mo, Part. Salamat kayo, Part, ha nga. Inanaday ka pa sa kuwa, Siyempre, Part. proud ko nimo, proud boyfriend ko eh. Ala, uy. Mas picture pa ta, picture tabi. Di ba? Grabe naman na mo. Mangluwa man yung kamerahan.
Gwapo kayo po cellphone lagi pa. Oh, ako din yung i-post ako na Instagram oh. Duha tao. Isa batang na. My parts, the parts of my heart. Proud ko si Mama nang i-post ko na ko itong picture. Ang ba, mag-post-post, Mao bitaw. Tago man nila. Lakot bitaw ko ng uban nga dili proud mom. Oh, Dili na showy. Ikaw showy kay ka part pa no. ay, ko part. Anahan kay ko di mo part Oh, pa. tanaw. Oh, tanaw ni. Oh, tanaw ni. Kalimot na kani. Oh, tanaw. Scan na to ha. Oh. Ala, oy. Tanawa ka itong picture na to sa park. Oh. Ano itong t-shirt? Ala, ganahan kayo ko part. Part, ingon anak, taga kamahal, part. Mo na nga, di ko maawaw kung magsabay ta. Di ko maawaw. Kana sila ko, ikawaw nila na mauyag. Problema na nila basta ako. Di mahal ti ka, part. Part, salamat yung kayo part, ha? Kasi busa kay, wala man ko ni mo ikaw, kasawa na dahil ako ka. Part, relax na, part. Ay, lagi ka, part. Ikaw ba? Part, magimik ta ha, sabay ka. Lagi. Balo ba ka, proud ba? Jukay ko si mga nauyab ti ka. Karoon ako kuya bugwapa, part ba? Sige, part. No problem. DJ Vi in the mix. MOR Mix Show. DJ Vi. Fresh and in the mix. DJ Vi. DJ Vi. DJ Vi. Fresh and in the mix. Ala, lagi jojo kayo ko diri part. Ay, shut pa ba? Ako'y bahala ninyo, ha? Day, ako'y bahala ninyo din, Day. Ay, si Payan, yalingan, Galingan, ginawa ba? Tugtog na si Payan. Oh, pati galingan, hindi mo ba iba? Sagasan ko kanidayo para matugtog. Lagi. X, chat na X, saan mo? Ako ba yung ganyan na hurta yung ka bakit diri? Uy, na si Murit. Sumuka ni Murit, si pagwapa, si nagwapa. Ay, malit, malit, siyawin. Parang Leon. Dahil ka rin daw, siya pa mag-jamming o uyab niya. Ikaw, jamingo na po na niyo si Ma'am Yuna. Ikaw, matutukan na kayo kasi ang mata nga marigiring. Maluya rin ka. Kapalo medyo ka nga ako bahay nga. Grabe si Leon ba? One cup na yun ba? Makikita ko nun. Leon Guerrero is my name. Ay, saka ba? May sorry ko ninyo din eh. Si Bay. Sakot. Ako makita-kita pa magyapon mo na iwan na si Bob. Ay, kabalo na magka-80s may binagyan. Pag gano'n rin itamos ko, Port. Ako si Bob, masikaliwag ko. This summer. Kabalo ba ang tirada ni DJ Bob? Kung ano yung gusto. Kanang 80s. 80s na yung tirada. 80s na ba? Manayo tapos. Kanangan ko lang 80s. Sabi na kanangan, dito di ko kanangan sa musilingan na magputok pa, baho kayo. Gusto na, naman na diri, Mark? 80s? Ikaw part ba? Hindi lang taka lang part 2, gila. Kanangan ko na ganito nila eh. Kanangan ko na ganito. Sige, dito na lang ganito. Dili, ang pagbalin dito part, ang pag-ingon o ganahan, lahi na. Ano medyo kaana? Kung sa matira ba, DJ Bob, ang dami sa kamay, ha? Sige. Sige lang kamay, mag-80s na ba? Sige, Bert. Gana, bay! Ay, ganahan kay Kuala. Ako man din dyan, sana bay, pag makadungog mo speed ko, 80s bay, pertek na piya, bay! Katabi na, bin! Grabe ka rin, DJ Bob. DJ Ay, Bob alam din na, pa. DJ Bob, ha? Ikaw din yung wala na bakit pang kriyas.
Kamugin ba? Sat. Si Papa yun, dito. Animic mo ka. Ay, Rita. Ay, Morit. Sorry, hi, mom. Doon ako siyempre. Ito ba? Yung nag-iana ni Jipay. Morit, dali, Morit. Naman, Jipay. Sabak dali doon sa... Ikaw ba? Hala, saan ka ka nga? Layo na ko ugangan. Sayo na mo na ba yun? Sige mo. Ayaw, nagkakami pagbalik sa kamay na nagdulungan. Tulunan na ni Pinusoan. Ili na mo sayo si Leon, alis din eh mo sounds. Di Jibab, ili na si kanahan na. Gusto niya kanang kinauboy. Sama ka ni Chiba, pero magkakawa ka na. O sa mga gusto niya ba? Sa pagkayo na ito, di ba? Wala siya. Iti ka na kung kinaubo ba? Yung ano pa rin ka, dugay na ko na pitpit. Bulong-bulong ka na ako ron. Dugay na kung kumipit akong kinaubo ba? Pungkat ka ni ba? Gago to ko ba? Siga na ng ilong na ko dali ba? Kaya ka nag-music iyahan na si Leon para masayaw na. Sige, Leon, ikaw na. Kaya. Asa ito akong maritay sanggot, dali ba? Mabuto siguro ko, dali. Para mapili ka na ako, dali. Hoy, kailangan mo. Ba't yun? Siguro ko, di Chiba, patay naman nagkanta na. Ako dapat may balik na dito sa akong remix sa vocal to the jive dito sa akong remix. Kanta. Morit, sabak diri Morit. Asing istorya, dali. Exclusive mix of DJ5. DJ5. Morit, nalay ka. Uy, nawala akong cellphone kagabi. Di ba? Katong sa adlaw, pamantunin mo gipalit? Lagi niya. Katong tag 30 mil? Lasa ko nakita ni Mohang Beto. Unsa? Lasa ko nakita na gamit ato yung mga uyab. Ano naman? Siya may nanghiram ato gabi kay magdula-dula daw siya games. Magdulam to siya Candy Crush. Lagi ko niya, uman balik sa kuwa, uy. Gibalik ba na to niya sa imo Wala man ako nadawat. Tawagan na to ha. Tawagan na to ha. Dahil lang ha. Gibalik ko ginaw yun. Ginabi na ko to kung makakuan siya. Tawagan na to ha. O, dyan ako nadawat ba? Hello. Hello. Hello, Parts. Parts, sama. Gano'n na sa iyo ba niya mamanawag nga? Parts, mutana lang ko Parts ba? Wala Asa naman man? bantayan tong cellphone nga tag 30 mil ni Kuan, ni Morit, gabi eh. Hello, Part? Chapi ka, chapi. Huwag ka paluan ng cellphone, oy. Giuli na to na ako niya. Ano sa mga huwag naman ko na siya, God. Gibutang makan mo siyang bag. Ibutan ako siyang bakoy. Saan na ako ng cellphone nga? Malubya ka nga di ka mahilig og cellphone. Gibutang mo daw niya si mong istorya na lang siya. Istorya, Rita. Oh. Hello, Morit. Morit, Rita gani, ano? Ano sa man ka, hubog pa ka di, ha? Akong cellphone mo, wala pa sa kuwa. Wala sa kuwang bag. Ako imong ipasanginlan. Ako imong ipasanginlan, ana. Ha? Wala ka kita. Wala lagi ko kakita. Kaya mo kuloy. Wala ako may pangipangutanan. Ikaw, Belas. Ako man tugi ulit sa imo hangbang. Ayaw ko ginanaan. Basig na kuan ang tagsalissigang gabi ba? Uso na raman na, bisag sa bar, maadto raman ang mga salisigang. Mauman. Siya, ani, sa... Na. Ikaw... Sa Rita, ba itong nasakitan nga bi? Siya, Di, hello, bebe. Parts. Parts, saman. Laban po ka na, Parts. Tuo po ka. Dili, oy, nangutana lang ko. Siya kanabang. makakagiuli naman siyang bag. Sige, bakakon ko, ha? Bakakon ko. Parts, ang pag-ingon ng bakakon ka. Wala na ako. Lalito akong giuli to, ha? Giuli lagi. Igura ko ni tanaw ko sa ipan ato. Pangitaan sa mama ito bang? Sila ba, kapoy na mo. Ani na lang.
Basig na CCTV itong bar, pa-check na lang nato. Sige, para ma-sure na ako kisa ginagkuha ato. Pasensya na dyan ka, dili po na nga na ako, yabay na. Kabalo ko, pag uli niya to sa bag ni mo, duda na ko, nasalisihan lagi tato. Nakahiring na tong salisigang, nagtabtaan, nagkuhan sa mo cellphone. Pagbutang sa bag, wala na to, gitiktikan na to. Sige lang, tabangan na ka, pagitaon na naaman na yung CCTV, ha? Lagi. Relax lang, ano ko na. Oh, DJ Pai. Ano sa mga? Wala agakong si DJ doy. Ngayon ba naman ako? Ito din na maganda ko. So ko na si DJ gut. Katong kukuhan ba? Remix na ko. Katong pang-remix ba nga? Katong butang na CD niya ay muang pa scratch ba? Nawala gabi doy. Unsa? Aga ko last na kita nag-remix di siya ka dito mo matong uyab mag-DJ. Ito na mga hubog na ta. Mo ba? Tawagan na to, ha? Dahil lang. Ito kasi impas na siya mo. Hello? Hello? Hello, Pards? Pangutan na doon. Kaya na ba siya kailangan na ako ito doon? Hello, Pards? Pards, wala akong kabaluhan na. Oo, kabaluhan na. Hindi na si... Wala lang yung kabaluhan ng inyong ipang-istorya. Dungog kayo na ako diri. Dahil DJ pa hindi, nawa daw yung si DJ niya. O niya, ako yung pasanginlan. Di ka man daw last nag-DJ gabi. Bitbito na ako ng pititakuhan ng si DJ. Ha? Bitaw po. Di mo, saan po na yun? Masama man ako ng si DJ ko na. Saan na lang ako nistagiyag ang kailangan sa beda ko. Masama man lang ako, pe. Kapuya ninyo, disturbo kayo na tulog ko. Kabalo ko kadula kong kintikras. Bye. Saan man na ito ni? Ay, wag yun siya ha. Kasi kabalo, kadako po datoy para bitbito niya sa ama to niya. Pakyaso ka, Aji pa. Ipacheck kayo na itong bar kung may CCTV dito. Sige, ako gusto yan na tagiyan. May adto pamagog Manila. Di mo na ito na may labtan ng files na. Pagbalik ka ito ni katutagi ako, ang pangutanon ko pwede na ito i-check ang iyang kuhan. CCTV camera, ha? Sige, mas mayo pa. Ingunana na lang, ha? Bob. Nawadaan daw siya wallet. Wala ko wallet pa. Wala mo din mong wallet. Ha? Isa mo din last gunit at yung wallet, ha? Part, ito na binayra na yun alta part. Igawas ako kong wallet part. Ninana man yung mong part nga. Kung tanaw doon sa wallet, kaya gusto niya tanaw itong picture sa mga nakababae part. Grabe, ba't kita na mga kong wallet part? Hindi nakalimot na kuhuman ato part. Wala naman sa kuha part. Na, pila may suda to di ay. May suda to, Murit. 5,000 daw. Ano dyan part, mga 5,000 nga. Napatoy do ka 20, mga 5,040 gito part. Sure ka? Di ko, grabe, bugay nga. Di pa rin anak mo iya, boy. Daghan na kayo panawatan ba? Sige, last na gunit, tatupad pa. Basing nahug to pagtamling ni mo. Ano na ka mo tambing dito ba? Pagkikapoy na kong bit-bit, ano kong ginamupad ko lang. Taon, di ka part. Sige lang. Tawagan ako. Dahil hello? Hello. Wala ko kabaluhan na. Oo, kabalo. Gigunit-gunitam na ni mo tong wallet ni Bob daw.
Sa sa'yo ni mo? Gigunitan man daw ni mo tong wallet ni Bob. Ako giulit niya. Kaya igor ko ni gunit. Kanya, niyon ko nga pila ka buwan, pila ni ka buhaya, kapait buhaya gi. Patay ani para mabuhat ning pitaka. Ako na giulit dayon. Giuli man rin niya, Bob. Yung tanong na naman na siya kayo, kaya bisag nag-istorya ni sa cellphone, ang kabalo nga, nakita siya sa cellphone. Pati na gina ko ma-remember ba? Remember me! Kasi- Kapag lagi sa... Kasi matulog na ko, part. Nilapad na yung ilang part. Matulog na ko. Saan mo na ito walang na siya? Ipacheck na lang natin CCTV, ha? Daghan na kayo minawadan ba? Ayun po mga anak, bay. Dili po na yung anak kong kuya, bay. Ayun po yung anak. Mag-away ta ninyo kung pasangilan ninyo na si Rita. Dili na siya yung anak, bay. I-check na to na sa CCTV. Makita na to na kisagilab tanon. Para ka snatcher ba? Agay, kleptomaniac ba? Yan ngayon. Sigurado juga parts wag ka nang ilabot Oy, ako. ako, sultihan ta ka, part. Kung agay ko, going straight kay ko. Ako nang hilabot, anak. Ako naman yung pasangilan ni Noni mo. Ano kay, bisuyab ka na ako. Ano naman kung ano ako ni Noon? Lalaki na rin ako alis. Hindi ko malagilan mo. Wala to kang ipasangilan. Grabe na kakayo ba? Parts. Dili magod. Ani, amin lang sa. Okay. Ani magod, last magod daw nga nakita. Ikaw daw. Grabe na yung kayo mo ba? Puto po na ka, ha? Siyempre, Ayaw ko ka na part. Siyempre, di ko mutuo. Alam mo, Sobra na kayo na imong ginabuhat sa kuha part pa. Ha? Ako na lang perme na leon ni mo part. Yix. Angan sa ila ba rin? Hilap ma, bulagan ka ko yan. Ako may bulag sa uyan, dili sila. Ini ang may balita. Tama ka dari. Nawala akong tablet part. Ano kanulaan ni Kwan? Ice Candy Crush. Di ba, Pat? Ikaw matulas na gunit siyang tablet. Sa? Wala sa kuha. Anak mo, ako yung pasangilan na ninyo mawadaan, mga wala ka na yung mga gamit, ako rin yung pasangilan. Wala pinamasangil, Pat. Sa nakuha lang ba? Ix, isa may last gunit, Ix. Check mo yung rib niyo mo. Rita, ikaw mo daw last gunit daw. Hoy, yes, ikaw ha? Ayaw dyan kong pasangin lakad. Sobra naman kayo ba? Puto na lang sila mawala ninyo. Nani man gud direct. Kay pag ikaw may magulit kung katunig pagulit nyo sa akong kuan, cellphone. Nala ko ikikuha, nagliston lang ako sa akong sapatos. Nawala na yun. Onya, ako dahil mapasanginan nga, bisag aning-aning ka, bisag sungaon ka, ha? Sobra na din tayo mo ba? Ako na lang yung pasanginan, magmawala na yung mga guys, ha? Anak mo, wala ka na lang, Pat. Pat! Tanawa. Bay, pud pamasangil. Bay, di naman yung anak kong uyab, bay. Sabi lain din yung pasanginan nga, sabi nila sa gulit, Pat. Duda na ko si Leon yung labtano na ni. Si Leon na lang wa niyan hidri wala na wadaan. Si Leon yun ang kawatan. Si Leon. May kinaka na ko ito Hoy. yung mo eh. Si Tuyo. Bay, sultihan na ka bay. Sabay ako sabay. Iwa kita ka ng Japon kay ko. Ha? Bato na Bay, ko kung sa iyo. manghilabot ka gamit sa tumbarkada, bay. Iuli, bay, ayun pagingunana, bay, mutalo man ka, bay. Bay. Ay ba ko bay. Ayaw kong ananabay, ha? Kabaw ba ka? Ha? Wala ko kabaw, bay. Ako Ako sing-sing na ka sa bala. perma na wala. Buwan na wala ako sing-sing ka sa perman. Gitan ako sa imong uyab.
Ingon siya nga, mapabuhat ko kay buhatan ko kanya. Og siksi nga Superman. Sa dihang. Part, Nawala. ayaw pasangin niya akong uya, part. Kung asa man na nimo nabili ng singsing at Superman. Kita pa lain magkuha na lain. Ayaw kung iara kay grabe ka ng singsing na. Lasa ko nakita ato nga singsing nga part. Lasa ko nakita. Cellphone ko to lasa ko nakitaan part. Nagpa-picture tong kong amigo. Part, kung asa man nimo to nabili nimong singsing. Ayaw damay-damay. Ayaw yung nagikaw to sa Bakunawa. Kisa man ipaag ka to ako ilabot. Basta, iuli ang gamit sa itong mga barkada. Pinapasangin lang na si Rita. Malo ba ka kung college ring? Nawala! Kaya pabuhatan ko kanya ang college ring bisang mga kahuman. Iyang itan ako. Akit ka manulti. Ayaw ko kailan na apang istorya part. Ikali mong uyab. Sa ito pa doon. Una sige panghuram o mga gamit. Mga gamit sa panangat. Sama sa ha? Di ka taga, pukot sumot pa kung baka mong sayatik ng tubig buwan pa. O ka namang inabasa. Sumas ka ba sa sumupay bukas mo tulog tulay mo rin. O kikibas wak kay pangas. Rumalo naman ang konversasyon mo. Sumilayan mo ko to. Kabalo ba ka? Dua ka. Dua ka sigsig na wala sa buha. Katong kalis rin, okay na to. Ang akong power na sigsig katong sa Superman mo nawala. Kabalo ba ka kanagana ka itong nagana ka itong ipang gipuno nga sigsig. Pawiran na po mo itong may contact lens. Kabalo ka. Maluya ko wala to sigsiga to. Grabe kayo na yung uyang part. Maojo na part. Ano na lang? Uy! Pagajoy! Opay! Dada din niya girecord na sa CD ni Kuan. CCTV camera. Di ka nistagiya sa market. Di ko kaya naman tatagiya. Pat! Nabo ko yung pat, sini pat. Di ka na dito ilang. Di ka na dito sa... Di ka na sa katong... Ay, ikaw. Nawala nga ko ang... Unya na tablet. Unya na nari mo CD. Kikabalo ko lain na illegal na. Ito ng volume 16. Ayaw, na kanino sa... Part! Tanaw na ito na, Part! Ay, naba na si Morit. Dali sabak na sa magtanaw. DJ Pai ba? Ikaw ba? Gamit ba? May tanaw na ito na. Butang sa imong player, Leon. Oh! Ano? Isaksak na! Isaksak na player! Abuga man imong player, oy. Kaya mo, kumanig. Kumanig, kaysa naman yung nagamit eh. Tanawa ninyo. Tanawa ka ito. Ang cellphone ni Morit, tanawa, gigunita si Buyab. Gisak, gihatag sa waiter. Gibutang sa waiter sa usa ka bag, ito. Tanawa. Ang imong si DJ, nag-DJ siya, ginainay niya baklas. Matong na karaoke na lang nagtugtog to ng ulit. Gisunod og sako. Di ba yung uyab nagkuha? Isa mong pamasangin. Pat, tanawa ko walit, Pat. Kisulod niya sa bag, Pat. Pero kung ibigpit, ano kong kinubo, Pat, pa. Imong Hicks. Imong tablet, Hicks, oh. Nalipat ako kamay ng liston ko. Mga na dayon. Sabi kayo na yung mga uyab. Isok-sok na siyang bag. Uyab ba? Grabe naman ang uyab niyo, bag. Leon, usaw na mo, Leon. Oh, hello. Oh. Ako singsing. Leon, nain mo na. Bantog na ninawa po ni mo singsing. Unsam na mo kung uwi. Ay, manalo siya. Ay, ayaw, anak. Ay. Magkaroon niya. Dinamaw. Di na CD mo. Tanaw na piyong-piyong mo na. Lahat mo na nga CD. Gawas na ka itong isa ka CD. Galas na ng CD, ha? Di gani na itabol. Naman na isingit na. Galaw gawin nila. Tanaw. Yung hirap mo. Yung hirap ako sisig ko. Tagin mo uyab yun. Grabe kayo, Gabart.
Terror! Magsapasulti, di ba? Gansa! Kamutan na di mo yan. Bakit di kayo uyab? Katal mo yan! Katal! Katal mo yan! Patay mo yan! Pagawa ko lagi. Agay. Ayaw siya ka. Ano, wala ako kasing-kasing pong gigamot. Sorry kayo, Doro, talaga kong balik. Klaro na kay ebidensya. Part, sorry kayo, part. Pasakaan na kanilang kaso. Ayaw, part, malukoy ka lang, mapriso ko, part. Isa ipapriso yung ganyan. Mapriso ko, loy, kayo para dito, part. Wala ko nakuhat, anak. Yung mga naging gusto, nakita na uwawan ko. Saan man, di ba na ko mapungan yun, magkakita ko gamit na rin, magkong panaklaw na yun. Pati ba naman t-shirt niya lang gatan nga giutang na nila. Nagagaya to. Kailan, yung mga isongkit. Ano kay gapnod to nga duso. Sabi ka. Kinahanglan mo tabang. Tabang profesional. Sabi kayo, sorry kayo, Sorry ka, part. mabulag na ta. Part, Ayaw ayun. na mga pulis din. Part. Iulin ako tong one part. Katuguman pa ako kagikuha part na balik ko, part. Nadamay ko, anak yun. Ayaw, part. Ganyan. Sige, isang sa kalalim part. Balik sa Superman, oh. Ayun na, ibawa. Superman, oh. Lagom na naman kayo kaya kesan, eh. Part, ayaw ka ba, bye, bye. Remember that piano, so alive, unusual, that classic sensation, sentiment. Sakit man dulanday, apan sakit na ginito niya. Ang ilabot siya gamit kadili iya ha. Pati ako kasing-kasing niya ang gikawat. Unangtod ka na nasakitan ko. Kaya gimahal ko si Rita, tinakos o kinilo. Bakit anak ko yan sa wat akong gikumot? Dulanday. Amo to sa nanitabo ato apan sinidugid nga mo pasakag kaso ako mga barkada. Di na ko kapugong kay nauwaw na pud ko sa gibuhat. Unta bang bago na siya. Naluoy ko niya apan naluoy ko nga naglagot. Hanto din hinalang. Kininisuhat magtatampo. Joven. Waking up with my head in a cloud, watching the morning come. Another day of the week, in a month, in a year, in a life that's come undone. I might as well quit trying to get you off my mind. I might as well quit hoping that this heart will heal.